Yo, what's up mga ka-rich boy? Mga ka-rich boy, welcome back to my vlog. So ayun mga ka-rich boy, kung napapansin nyo, meron akong dalawang helmet. So ayun mga ka-rich boy, meron akong helmet NHK. Tama ba? NHK helmet. Nung binili ko to, iniwan ko yung box dun sa MOTO kasi nung time na binili ko to is nakamotor ako, so hassle sa akin kung isasama ko pa yung box, kaya ito na lang yung dinala ko mga ka-rich boy. So gusto ko lang sabihin sa inyo mga ka-rich boy kung magkano yung bili ko nito sa MOTO shop sa may Laspinas, SM SOUTH-MALL pala mga ka-rich boy. Ayun mga ka-rich boy, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kaganda yung helmet nito. So ayun mga ka-rich boy, may manual pa siya. So kung napapansin nyo, diba? So yung price niya, ayan siya mga ka-rich boy. Ito yung price niya. Makikita nyo, ayan. Kano ba price niya? 4,595 mga ka-rich boy. Tanggalin na natin mga ka-rich boy. Yun. Ang pinakang nagustuhan ko dito mga ka-rich boy, may reflection siya sa likod. Ayan, kung mapapansin niya. Ayan. At yung shell niya matibay din para sa akin. Gusto ko sanang bilhin mga ka-rich boy yung Evo na helmet, pero sobrang mahal mga ka-rich boy, kaya hindi ko binili yon. Pero mas binili ko to yung NHK, pero mas maganda mga ka-rich boy yung Evo. Kaya mga ka-rich boy, ang nagustuhan ko dito kasi meron pa siyang iangat na ito mga ka-rich boy. Meron siya ito. Meron pa siyang isang salamin sa loob para kung sakaling sobrang init sa labas at maaraw, ito yung kakailangan naman. May sticker pa siya mga ka-rich boy. So yun ang kagandahan ng mga ka-rich boy. Tanggalin natin mga ka-rich boy sticker. So ayan siya mga ka-rich boy kung napapansin niya. Kung kayo ay naghahanap ng helmet na katulad nito, NHK, sa mga malapit dito sa SM South-MALL, yan mga ka-rich boy, merong MOTO shop sa SM South-MALL sa ground floor mga ka-rich boy. Ang una ko kasing biniling helmet mga ka-rich boy, yung LS2. Mamaya mga ka-rich boy, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura ng LS2. Yellow-green yung bili ko nun. Pero bumili pa ako ng isang helmet kasi kakailanganin natin to pag may sumasakay sa atin, so kailangan nila ng helmet syempre. So ayun mga ka-rich boy, ito yung helmet natin. Ang loob niya napakaganda, pwede siyang labhan, so natatanggal siya mga ka-rich boy. Yan, may itsura niya sa loob mga ka-rich boy. Tapos napakaganda rin ng kanyang lens niya mga ka-rich boy. Tapos yan, yung mga lining siya, lining niya mga ka-rich boy, black, white, tapos syempre may red siya. Bagay na bagay ito mga ka-rich boy dun sa motor ko na Honda Click. Kasi ganto rin yung kulay niya mga ka-rich boy. Red, black, and white din yung motor natin. So match siya mga ka-rich boy kung ikukumpara ko sa helmet ko na LS2. So ayun mga ka-rich boy, gusto ko lang pakita sa inyo kung gano'ng kaganda yung helmet na to. Ang size niya mga ka-rich boy, extra large mga ka-rich boy. Kaya pala ako bumili nito mga ka-rich boy kasi yung helmet ko na LS2, medium yung bili ko, sobrang sakit sa ulo ko, sa mukha ko, kaya mas pinili ko yung extra large mga ka-rich boy. So ayan siya. Tapos naka na rin siya mga ka-rich boy, naka ICC na rin siya mga ka-rich boy. Ito. So ayun lang mga ka-rich boy. Ito pala mga ka-rich boy yung LS2 natin. Kulay green. Medium yung size niya mga ka-rich boy. Kung ikukumpara mo mga ka-rich boy yung helmet na to, yung LS2 sa NHK na helmet, kung ikukumpara mo, siyempre mas nagaganda na ako sa NHK kasi meron siyang isang salamin para sa araw. Yan mga ka-rich boy. Magagamit mo talaga siya at makakatulong sa'yo. Kung ikukumpara mo dito sa LS2 mga ka-rich boy, siyempre ito lang yung slide lang niya, ito lang sa ulo lang. Kaya siya nung katulad nung isa, may isa pang protection para sa init. So yun ang kinagandahan ko doon sa
NHK mga kasboy. Kasi dito, hassle dito mga kasboy, dito talaga kailangan nyo ng sunglass. So, ayun mga kasboy. Pero maganda rin yung quality mga kasboy ng LS2 na helmet. Ang bili ko dito mga kasboy is 2.6. Mas mahal yung NHK mga kasboy kaysa dito sa LS2. Siyempre NHK, pero marami pang magagandang helmet mga kasboy like Evo. Kasi napanood ko yung Evo, talagang pinapalo nila ng baseball bat. At ito ang malupit mga kasboy, yung baseball bat mismo, yung nasira na putol. Kung mapapanood yung mga kasboy, ito, panoorin nyo. Ingat ka, Jejer, bigay mo. Baka tumulan ha. Ay puta! Ano po? Bulong helmet. Oh, di ba mga kasboy? Pero siyempre, di ko na-afford yung Evo mga kasboy kasi sobrang mahal na. NHK and LS2. So ayun mga kasboy, wala naman akong masyadong sasabihin dito sa helmet na to kasi alam ko marami nang nag-unbox ng mga helmet at pare-parehas lang naman yung gusto nilang iparating dito sa helmet. Pwede siyang labhan, ganun din dito sa LS2. So ayun mga kasboy, sa mga gustong bumili ng helmet dyan, siguraduhin nyo na pag bumili kayo ay may ICC mga kasboy. Ayan mga kasboy, sobrang ganda ng NHK. Pero extra large mga kasboy, medyo malaki pa sa akin to. Siguro mga large ang sukat ng sakto sa ulo ko. Kasi umaalam ko siya. Ayan mga kasboy. Yan sinasabi ko sa inyo mga kasboy. Pag sobrang init at naarawan kayo, ito yung kailangan gamitin mga kasboy. Yun. Diba ang angas mga kasboy? Diba mga kasboy, sobrang angas na salamin niya sa loob. Para kayong Power Ranger. Close natin ito natin. So, ayan yung itsura niya mga kasboy. So, ayun mga kasboy, ganun yung itsura ng NHK. Sobrang angas niya mga kasboy. So ito mga kasboy, medium siya. So, sakto siya sa mukha ko. Pero masikip siya. Pero maganda ito mga kasboy kasi hindi siya umaalog-alog siya like dun sa NHK kasi extra large nga mga kasboy. Siguro sakto lang sa akin is medium. So ayun mga kasboy, maganda rin talaga yung LS2. Kaso ang problema lang dito sa NS2, wala siyang slide na salamin para sa loob like dun sa NHK, diba? So ito lang siya mga kasboy. Ayan lang siya. Kung gusto nyo, kung kayo na araw o nasisilawan, kailangan nyo pa mag-sunglass katulad dito. Pero maangas din mga kasboy pag naka-sunglass. Diba mga kasboy? Pero syempre, hassle pa ito mga kasboy kasi nalagay mo pa, tatanggalin mo pa, pwede pang madurog o mawala. Ayun talaga nakabit na yung dun sa NHK, nakabit na yung para sa araw mga kasboy. Pero sa quality mga kasboy, parehas lang siya. Ang masasabi ko lang mga kasboy dito sa helmet na to is parehas sila maganda. Diba mga kasboy? Pero sa quality, parehas din sila mga kasboy. Pero sa akin, syempre, mas maganda yung NHK. Kasi ang nagpaangas doon mga kasboy, may sarili siyang salamin sa loob. At dito, wala siyang reflector. Syempre. Tapos dito, meron siyang reflector mga kasboy. Pag gabi, naarawan siya, nasilawan siya ng kasunod nyo, umiilaw siya mga kasboy. Like dito, hindi. Pero kitang-kita naman siya mga kasboy sa gabi kasi dahil yellow-green siya. Diba mga kasboy? So ayun mga kasboy, hanggang dito na lang yung vlog ni Rich Voices. See you on my next vlog mga kasboy. Please subscribe and hit the bell button na lang mga kasboy para ma-update kayo sa mga susunod natin na video. Diba? Babush!